Bakit hindi mo alam? Sabihin mo lang ulit. Ang alin ate? Yung maging baby uli siya? Hindi! Ano? Maging aso? Ow! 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 Hindi rin! Iba! Iba! Kambing! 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 Hindi! Saan kaya yung sinasabi nilang paupahang kwarto dito? Sakto. Makapagtanong nga. Magandang umaga po. Pwede po ba magtanong? Magandang umaga din. Ano yung tinatanong mo? Ano nangyayari dito? Hoy, kuya. Ano nangyayari sa'yo? Kuya. Pwede bang pakisarado yung bunganga mo? Baka pasukin ng langaw yan. Pasensya na. Ano kasi? Ano yun, kuya? Ano kasi? Itatanong ko lang sana kung saan yung pinapaupahan nilang kwarto dito. Anong paupahan ba? Marami kasing paupahan dito eh. Hoy, te! Sino yung kausap mo? Wala. Hindi ko kilala. Nagtatanong lang ng paupahan. Ganon. Eh, wala naman tayo bakante dito. Eh, di ba? Bakante pa yung kabilang kwarto? Hindi na, te. Gagi ka. Kailan pa hindi naging bakante yun? Actually, ngayon lang. Ano ka ba? Kailangan natin ng pera ngayon. Te, di ka ba nag-iisip? Gagang to. Kakamatay lang ni nanay yung papaupahan mo na aga. Andun na ako. Eh, saan naman tayo kukuha ng pera pambayad sa mga nautang ni nanay? Oo nga, no? Mawalang galang na po. Sabihin nyo lang po kung wala na pong bakante para makaalis na po ako. Teka lang, Pogi! Dito ka muna, be. Ito naman, joke lang yung kanina. Actually, meron pa. Hindi na. Huwag na lang. Sa iba na lang. Eh, di go. Dali! Kita mo yung ginawa mo. Ano magagawa ko? Ipachusi. Check. Madapa sana. Uy! Brian, anong ginawa mo? Ewan ko, be. Ito mo magkatabi tayo dito, eh. Mamalasin nga naman, oo. Dahan-dahan ka naman kasi sa mga sinasabi mo. Ay, te. Ano naman kinalaman ko sa nangyari sa kanya? Ano yun? Magic? Te. Naisip mo ba kung anong naisip? Yung iniisip mo? Ano yun? Magte-teleport yung isip mo sa isip ko, ganon? Ay, boba. Kala ko pa naman gets mo na. Siya nga po pala. Pwede po ba ulit magtanong? Oh, ano na naman yon? Ano ka ba? Bumalik na nga yung tao. May alam po ba kayong ibang pwedeng paupahan na kwarto? Dito sa amin, may bakante pa kaming kwarto. Oh, pag-uupa ka dito, kailangan mo magbayad ng 3 months deposit. Oh, di lang yon. Huwag ka muna sasabat. 3 months advance. Okay? Ha? Paano yan? Wala nang matitira sa akin pag ganun. Kuya, nagbibiro lang yung kapatid ko. 1 month deposit lang at saka 1 month advance. Ganun po ba? Grabe ka naman. Overpricing ka. Ako nga pala si George. Ako naman si Marga. At siya yung kapatid ko, si Brianna. Siya nga pala, kailan mo balak lumipat dito? Ngayon na.
Ops. Teka lang, be. Ano bang problema mo? Bago magkalimutan. Asan yung pera mo? Oo nga, George. May pagkaulyanin ka pala. Oo nga pala. Bilis! O kaya, pasensya na. Sige, makakapasok ka na. Alam mo, may isa mo kami. Kapirahan. Akin na yun. Di ba, be? Hindi mo sa akin. Ayan. Ang ganda na ng mga nails ko. Kabayo ka, George. George! Ano ba yan? Talaga, pare? Sige. Sabi ko naman sa'yo, ang ganda niya eh. Ay? Maganda daw ako. Ang ganda talaga ng ate niya. Kala ko ako. Hayop to. Oh, bakit naman ganyan ang itsura mo, sis? Para namang hirap na itinta niyan. Nagtanong ka pa. Bingi ka? Hindi mo ba naririnig yan, oh? Mula nung tumira yung bokong na yan dito, hindi na natahimik tong bahay. Ikaw lang kasi may gustong tumira yan dito, eh. Diyos ko! Pati siguro yung kaluluwa ni nanay naririndi na dyan sa taong yan. Wala naman tayong magagawa, di ba? Kailangan natin ng pera niya. Saan naman tayo kukuha ng pambayad sa mga naiwan ni nanay? Alam ko naman yon. Pero sana naman, pag nagkatrabaho na tayo, huwag na nga natin paupahan yung kwarto ni nanay. Diyos ko. Oo na. Dapat yan sa tao na yan, mapipi na lang eh. Oh. Ano nangyari doon? Bakit biglang tumahimik? Malate. Baka mamaya nanigas na sa kakatawan niya. Oh, George. Ano nangyari sa'yo? Oo nga. Kala namin kung ano na nangyari sa'yo. Brian, di ba sinabi mo kanina? Ate, sinabi ko lang naman yun. Pero bakit? Hindi kaya ikaw ang... Ate, natatakot ako sa sasabihin mo. Yung sinasabi ni nanay noon? Isa sa inyong magkapatid ang magmamana ng aking kapangyarihan. Ate, natatakot ako baka hindi ko kaya kontrolin. Brian, ibalik mo siya sa dati. Kawawa naman siya. Ate, hindi ko alam kung paano. Bakit hindi mo alam? Sabihin mo lang ulit. Ang alin ate? Yung maging baby uli siya? Hindi! Ano? Maging aso? Hindi rin! Iba! Kambing! Kambing! Hindi! Pusa? Hindi pa. Hindi rin! Baka! Hindi nga! Paniki? Hindi! Yung, sabihin mo lang ulit! Yung bumalik siya sa dati! Ano yun? Yung maging unggoy siya na wagas kumakatawa. Hindi! Yung makapagsalita na uli siya! Ay. Oo pala. O sige na.
Magsalita ka na ulit. Hoy, ang okay mo ha. Magsalita ka na nga. Hindi nga ako makapagsalita. O ano? Hindi ka makapagsalita. Ay, oo nga. Nakakapagsalita na ako. Ano ba kasi nangyari sa'yo? Kasi, kanina, biglang nawala na lang yung boses ko. Sus! Guni-guni mo lang yun, no? So ano, may maligno dito. Ganon. Ewan ko, baka meron nga. Ako! Ikaw talagang tao ko. Brian, ano ka ba? Tumigil ka na nga dyan. Marga, pasok na ako sa kwarto ko. Baka mapatulang ko pa yan. Pasalamat ka. Crush ko ate mo. Kung hindi, lagot ka sa akin. Ay! Subukan mo lang. Ayaw mong gawin kitang kabayang panot. Ay, kabayo? Balik mo na siya sa dati, Brian. Oo ate. Tumino-tino siya. Kung ayaw niyang gamitin ko sa kanyang natatangi kung kapangyarihan. Ay! Buti pa dito. Tahitahimik. Ay, buti naman. Kamusta na kaya si Brenda? Si Berta? Kamusta na kaya mga babaitang yun? Miss ko na sila. Mukhang masaya tayo ngayon ah. Ko, syempre. Bakit? Wala ka ba napapansin? Wala ka ba nadidinig? Napapansin? Wala naman. Bakit? Ano meron? Ang tahimik. Paglabas ko ng bahay, wala maingay. Oo nga no. Wala ba si George? Umalis ba siya? Ang pakialam ko doon, kung saan nagpunta. Bakit? Concern ka be? Parang ganun na nga. 'Di ba? Nangungupahan siya sa atin. Ay nako, whatever. Ang pakialam sa kanya, no? Saan kaya nagpunta yun? Di man lang nagpaalam sa atin kung saan pupunta. Ay nako, kung gusto mo hanapin, edi go. Hanapin mo. Basta ako, wala akong pakialam sa kanya. Sabon. Ay, nako. Saan kaya nagpunta yun? Saan kaya nagpunta yun? Silipin ko nga sa kwarto niya. Kung talagang wala siya. George! George! Ano nangyayari sa'yo? Naku! Antas ang lagnat mo! Sandalit, kukuha ko ng gamot na maiinom mo, ha? Oh, ang ganda ko pa ako. Isa pa. Ay, ganda! Oh. Nasaan na kaya si Brian? Kaya nagpunta yun. Si Berta, nag-my day pa oh. Siya ka naman. Cheers. Like natin yan. Oh, Brian. Nandiyan ka lang pala. O ano, nahanap mo na yung mokong na nangungupahan dyan sa bahay natin? Nagtataka lang ako. Simula nung nakilala mo si George, ganyan ka na sa kanya. Oh, bakit mo naman naitanong? Wala. Curious lang ako bakit ang sungit mo sa kanya. Eh, Brian, baka pwede mo naman pagalingin si George. May sakit kasi siya. Kaya pala, tahimik siya. Kawawa naman. Kaya sige na, pagalingin mo na si George. Ayoko nga no. Buti, kaya mo siyang ganyan. Para tahimik lang sa bahay. Hindi naman natin siya pwedeng pabayaan, may sakit na lang. E di kontakin mo yung pamilya niya para iuwi siya, di ba? Eh, wala nga daw siyang kamag-anak dito eh. Sinabi ko na sa'yo, ha? Ayoko sa kanya. Kaya wala akong pakialam. Hay nako, bakit ka ba ganyan sa kanya? Kamni siya lang, be.
Ko, alam mo naman nagalit ako sa mga lalaki, no? Dahil sa ginawa nila sa akin. Brian, huwag mo namang ibunto sa ibang lalaki yung galit mo sa mga kaklase mo noon. Isa pa, hindi naman lahat ng lalaki nambubuli kagaya nila. Lalo na, matagal na yun. Saka alam mo ba, feeling ko, mabait naman si George. Bulalas nga lang yung bunganga. Ay nako, basta. Ayoko sa mga lalaki na yan, te. Brian, huwag mo sanang hayaan na manirahan yung galit niya sa puso mo. Hindi ka naman dating ganyan. Lalo na, ikaw yung nagmana ng kapangyarihan ni nanay. Baka mamaya, sama-sama mo pagamitin yan, ha? Naalala mo ba yung bilin sa atin ni nanay noon bago siya mawala? Kung sino man sa inyong dalawa ang magmamana ng aking kapangyarihan, sana sa kabutihan nyo ito gamitin. Huwag ninyong hahayaang mamuko ang galit sa puso ninyo, dahil natitiyak kung sama-sama ninyo gagamitin ang kapangyarihan nyo, mawawalan ito ng bisa at tuluyang mawawala ang kapangyarihan sa inyo habang buhay. Naalala mo ba yon, Brian? Oo, te. Hindi ko nakakalimutan yun. Ginamit ni nanay yung kapangyarihan niyang tumulong sa mga taong may sakit at para makatulong. Kaya sana, pagalingin mo na si George. Oo na, te. Hindi naman ganun patigas ng puso ko, no? Para hindi kaawaan si George. Isa pa, hindi ko naman gagamitin sa kasamaan niyang pinagkaloob sa aking kapangyarihan. Kahit papano, gusto ko rin makatulong, no? Tulad ni nanay. Alam ko naman yun, Brian. Kaya pakiusap. Pagaling mo na siya. O siya, sige na. Hindi ka na, go. Tara na, Will. Trabi. Trabi. Te. Saka, te. Ang taas ng lagnat niya. Oo nga eh. Kaya siguro nagkakaganyan siya. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Tinatanggal ko ang sakit na dulot ng masamang elemento sa katawang ito. Mula ngayon ay gagaling ka na at hindi na kailanman magkakasakit mula sa aking kalooban at puso ang kagalingang ito. Henay! Thank you! Maga? Brian? Anong ginagawa niyo dito? Kamusta na yung pakiramdam mo, George? Hindi na ako nilalagnat. Hindi na rin masakit yung katawan ko. Mabuti naman kung ganun. Paano nangyari yon? Kanina, parang may naramdaman akong kuryente mula sa noo ko. Hanggang sa buong katawan ko. Parang may magic na nangyari sa akin. Hanggang eto na, gumaling na ako. Diyos ko, be. Dahil lang yun siguro sa pinainom na gamot sa'yo ni ate. Oo nga, George. Naalala mo, pinainom kita ng gamot kanina. Oo nga. Akala ko tuloy magic na. Grabe. Ganun lang pala yung kadali. Naubos Ano naman ang boses mo, girl? Siyempre. Ako pa ba? No. Grabe. Ikaw naubos yung powers ko dun, no? Paano mo ulit yun? Try mo na. Ganun yan, be. Orkestra ako dati. Tumabak pa mo. Huwag nating hayaang manirahan ng galit sa puso natin gawa ng nakaraan. Kalimutan ang masasamang nakaraan at palitan ng saya at kabutihan sa ating puso.
Hindi kaya mga pagdalo sa ato. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Yan eh, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo Tamay. na ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Yan ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Pati kanino motor na to? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang yung nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ang gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.